Good morning! Galing na ako guys sa palengke dito sa Cartimar. Ayan. Haul natin kung ano nabili natin. Ayun, bumili ako ng mga gulay. Ito bok choy. Tapos meron akong upo. Yan, para sa sardinas ko. Tapos sili. Yan, balistahan pa si Manang. So 215 lahat yung gulay. Tapos, meron akong sitaw and then kamatis. Ayan. Then, meron sibuyas, of course, red. Tapos, ito lulutuin ko today. Yung toge. Ayan, ulam namin ni Daddy. Tapos, bawang, of course. Yan. Tapos, siling haba, panigang. Ayan, meron akong carrots. Yan. Silalagyan ko ng gulay, repolyo, carrot, tapos baggy beans. Meron pa ako dyan sa loob. And then, ito naman sa isang, wait lang. Bumili ako ng onion. Grabe yung plastic nila, no? Kaloka. Ayan. Yan, pwede pang basurahan to. Onion leeks. Tapos, meron ako ditong mint. Ayun, bumili ako ng mint para sa, lemonade. May lemon ako dyan. Tapos, French beans. Yan, para sa steak ni Daddy. Then, ano to? Kalamansi. Tapos, dito naman, ito mga fresh na to. Ayan, lulutuin ko sa dogs ngayon. Atay ng manok, 2 balot yan, 2 kilo. Tapos, pumili ako na itong lomo. Panlagay dito sa pansahog sa toge. Tapos, ano pa ba to? Pusit. Yata to, ay hindi. Buto-buto. Ayun, pansigang or panlaga. Para kay Daddy na naman. Pagsabaw na kanya laman aking gulay. Tapos, pumili ako ng pusit. Ito pala. Yun lang, binili kong seafood. Pusit lang. 300 ang kilo. Maharlikano. Yan, pusit. Tapos yung nagtitinda nito guys, merong meron ako nakitang turtle. Patay na. Or sabi ni Kuya, patay na. Mukha naman talagang patay kasi di na gumagalaw. Sabi ko, Kuya, ano ba yun? Turtle ba yun? Sabi niya, oo. Sabi ko, bakit nandyan? Sabi ko, ganyan. Biglang parang natakot si Kuya na na wala, display lang yan. Sabi ko, bakit dinidisplay? Buhay pa ba yan? Sabi niya, hindi, patay na yan. Sabi ko, oo nga, bakit dinidisplay? Patay na pala. Yung gano'n, bawal yan na. Sabi kong gano'n. Kasi, di ba yung mga Chinese, karamihan sa mga Chinese, or, sorry, baka ma-offend na mga Chinese viewers dito. I mean, Chinese, Japan, basta ibang lahi guys, is, di ba ginagawa nilang soup yung turtle? Bawal yung pinagbabawal ng dito sa Philippines or kahit sa na kumain ng mga ganun. So, ayun, namutla si Kuya sa akin. Kasi talaga tinititigan ko siya na inaano niya nga ako parang yung usapan namin iniiba. Sabi ko, bakit nandyan? Bakit bakit may display kayo niyan? Ipatay na pala, bakit hindi pa ilibing? Sabi ko ganun. Wala. Inano niya na ako. Iniwan niya na ako. Kawawa naman. Ang laki. Siguro mas malaki dito sa sa palad ko. Yun. Kawawa naman. Ginagawang soup kasi yun, diba? Kakaawa. Mga Taiwanese, ganun mo mahihilig sa mga exotic food. Kaya, ayun. Naawa lang ako, guys. Anyway, ayun na yung natin. Yung gulay haul natin. Ayan. So, nakaubos yata ako dito ng 1.5. Yan. Marami-rami na rin. Kasi konti-konti lang naman yung mga binibili kong So, yan. Luto na tayo. At si Groot, nako, baliw na naman. Bagrat na naman. Di ba nilabas ka na ni Daddy? No? Ha? Tapos ko dito kahapon, parang walang nangyari. Nag-floor wax ako kasi namumuti na. Ayun, may spot na naman nga doon na, sino na naman umihi dyan? Tapos, ito yung binili namin kahapon sa SNR. Ayan. Shelf. Para yung mga dito. Ito, dami kasing dito guys. Basura na kailangan kong
Basta di-declutter ko. Kaya bumili ako ng shelf dyan. Lutuin ko na guys yung for lunch namin. Hindi na ako nagluto ng breakfast kasi tulog naman din si daddy. And hindi ako hilig kumain ng breakfast talaga. So, ayun na yung bawang sibuyas kamatis. Tapos yung toge na may cabbage and carrots. Tapos, sineparate ko muna yung, yung French beans. Yan, para may green lang. Para iba-ibang kulay. Maganda. Tapos, yung lumang dyan, siling haba. Yung nagagamitin ko. And then, yung lomo. Yan ang isa sa hug ko. Yan. Tapos, nagpakulo ako ng pang lechong kawali. So, yan. Para may partner yung gulay. So, yan. Mag-isa lang ako, ha? Ayan, may mapagpapatungan pala ako sa inyo. Huwag nyo nalang pansinin itong dito, yung kalat. Yan ang ayusin ko mamaya, guys. So, unahin natin yung bawang. Init. Perfect. Then, add na natin yung pork. Parang lang to guys, stir fry na gulay. Nainis ako sa kalat, pasensya na kayo. Ito na guys, yung lechon kawali. So, pinakuluan ko lang siya, tapos pinasok ko sa ref para ma-dry ng konti and lumamig bago ko siya pinirito. Yan. Tapos iniinit ko lang din yung kimchi kahapon. Kimchi stew pasabaw namin ni daddy. Kain tayo guys. Ayun, kaso si daddy bumaba muna kasi may papasok daw ng sasakyan. So yun. Ito ang toge. Yan yung lechon paksiw. Lechon kawali. Tapos yung sabaw. Kain tayo with lemon juice, lemonade. Hey guys, ayun, hagardo ang look natin today tapos ko lang maglaba. After kasi namin ni daddy mag-lunch, isinalang ko yung labahan para sabi ko wala namang ginagawa kanina, sinalang ko na. Diba, di nakatapos. And then ayun, si Emma na lang magtupi kasi hate magtupi. Yan, tapos ando na rin si Emma, kakarating lang galing work. Tapos na-assemble na ni daddy yung binili namin kahapon sa SNR na Torre. Shelf. Ayun, tapos punta lang akong store. May hatid lang kaming stocks, boxes. Di ba yun mga lalaglag? Ang dami. Ilang box yun? 18? Dito, dapat dito ka dumaan. Bumili. Ay sus, huwag mo sasabi. Pagkatabi na natin. Ay, sabi ko bibili tayo ng crazy. Umano ka na dyan, kumana ka na dyan, no? Umiko tayo. No entry yan eh. Tayo dyan. Tinan nyo ito, asawa ko. Lalaro, tulog na. Di, higa na sa kama. Higa ka na sa kama, kanina ka patulog dyan. Pati yung pusa mo, natutulog na din, oh. Ay, ka-nerves ka. Ayan pa rin yung inulam namin, guys, kanina. So, meron pa din ngayon. Hindi naubos. Tapos, ito yung binili namin kahapon sa, sa SNR. So, ito yung lalagay sa, ni Chris. Sa CR, sa corner. Yung stainless binili ko. Ayan. And kasama ito. Ayan, oh. So, inassemble na ni daddy kanina. Ayan, sturdy na siya. Kasi yung sturdy. Meron kasi siya, may gulong. Kaya parang, muugaw-ga. Pero na, siya, may stopper naman yung gulong niya eh. Ayun, sturdy na siya. At, ayun nga, kahit na mabibigat yung ikarga is, kayang-kaya niya. Kasi yun nandyan ko, diba, sa may likod ng bibigay na. Kasi, inaano na itong mga doggies na to. Ha? Lagi nilang ginugulo eh. So, naka-bend na. Ay, colors. So, ayun.
Pero pag off na ni Emma kami mag-aayos. Pina-assemble ko lang kay daddy para, ayun nga, okay na gagamitin na lang namin. And then, eto, nabili ko to sa sa Ace Hardware yata yun. Handyman doon sa sa San Jose. Ayan, may extra map handle. Wand. Yun, tapos yung map na nga. Bumili na ako ng 2 extra. So, ayan, inuwi ko dito kasi, diba, ito yung hinahanap ko noon na hindi ako nakakakita niyan dito sa SM. Kaya bumili ako nung pula ngayon, bago. So, yun lang guys, ang ganap today. Sorry, wala tayong vlog. Yun. Di kaya mapano to? Bumili ako ng black scoop na, ano ba to? Milk tea. Kaso yung niyang bukas hindi na masarap no. Yung sago. Ayan, tag-isa kami ni Emma. 3 yung binili ko. Tag-isa kami ni Emma. Tapos may natira dyan. Ayaw ni daddy. So, bukas ko na lang yan. Andito ka na naman, Pokna. Tapos mamayang madaling araw, manggugulo ka na naman. Pag giniginaw siya. Hello, katong asong to. And ikaw, ano na? Sige na, kakalaga na kita. Opo, kakalaga na kita. Sige na. Down. Sige na. Talaga na kita. Wait lang. Ayun na naman. Wait lang. Umurong ka dito. Okay na. Ito yung in-order ko. So, masarap naman siya habang nag-edit kasi ako eh. Para may iniinom tayo, diba? And ano na to guys? Last na tong i-edit ko. Tapos, wala na naman tayong pondong vlog. Kasi walang ganap lately. At busy ang lola nyo na naman. So, hanggang dito na lang guys. See you all bukas. I mean, naantay pa wala akong deliver yung bagong product ngayon. Yung mga sabon. Yung, excuse me, favorite soap ko ngayon. Kasi yun ang tinatry ko. Alam mo, napakita ko na yun. Kasi binigyan ako ng sample. Tapos, ayun nga, nasa production pa. And, tumawag yung manufacturer na i-deliver daw ngayong gabi. So, yeah, yun lang inaantay ko ngayon. And papagawa ko ng sticker bago ko siya i-out. Inaantay ko pa yung sticker pala. bago siya ma-out. So, ayun lang guys for today's vlog. See you tomorrow. Bye.